good afternoon everyone. So all topic for today so all the hyperbolic function and derivatives. No? So kung makikita natin hyperbolic pati derivatives. So dito is nilapag ko na po yung mga formula na no? which is yan po yung mga gagamitin natin sa pag-resolve ng mga hyperbolic and uh, derivatives. So dito meron lang po akong i uh, ililinawin or explain. So ang lalim naman na yung ililinawin. So explain po natin yung hyperbolic. So ang hyperbolics meron po yan silang mga function ng sine and cosine and tangent. So ngayon, uh, ito, okay, ito, ito ito itoy separate natin, no? So para mas pagkala, separate natin ganito. Si naghalo kasi. Yan. Yan separate natin yan. Ito na ito for hyperbolic function. Ito naman para sa derivatives. Kaya nilagay ko na hyperbolic function and derivatives which is pinagsama ko na dahil uh, mali konti lang naman ng uh, gagawin ko example sa Uh, identities, no? So, ngayon, tignan natin. So, ngayon, ang hyperbolic ng function, meron po tayong sine edge. Ang hyperbolic ng function is nagre-represent yan by edge. Kaya, tinatawag siya na hyperbolic dahil, sa, kapag ginagamit mo kasi yung hyperbolic, maglalagay ka ng isang edge. Halimbawa po, ito, cosine, cosine edge. Dapat cosine x yan. Pero, kapag nasa hyperbolic yan, ito yung nagre-represent na symbol ng hyperbolic, yung letter edge sa malapit sa function. So, dito, meron po tayong, uh, limang anim na hyperbolic o function ng hyperbolic. So una, yung sin h x. Ang sin h x is equivalent yan ng e to the x minus e to the negative x global 2. Yan po yung equivalent. Magkinig mabuti. Yan po yung equivalent ng hyperbolic ng sin. Pag hyperbolic ng cosine naman, that is cosine h x x is equivalent of e to the power of x plus e to the power of negative x. So, pinagkaiba lang po nila sa sign. Positive pati negative. No? O global 2 pa rin yan. Sa tan z naman, tan h is, is equivalent of sin h x all over cos hx. h x. So, ibig sabihin, parang identities lang, no? Sa cotangent naman, meron yung itong hyperbolic na 1 all over 1 all over tan h x. Sa cosecant naman, meron, meron naman siyang hyperbolic na 1 all over sin h s. So, ang gawin muna natin, i-prove muna natin. So, mamaya ko na lang explain yung dito no yung sa derivative of hyperbolic so bago po natin sagutan yung mga problem dito is uh, mas maganda po kung i-take note i nyo, yung muna yung ano natin yung mga hyperbolic natin so mas maganda kasi isusulat nyo muna yung mga formula na gagamitin natin lalo ang lalo na yung mga identity ng hyperbolic no, so, napaka importante po nyo then i-take note nyo pati yung derivatives ng hyperbolic so ngayon i-prove lang po natin yung mga hyperbolic ng function so i-prove natin problem number 1 makinig mabuti hindi pa ito derivatives i prove lang po natin so parang kumagamit po tayo ng identities ng isang hyperbolic no? So problem number 1 that is cosine hx plus sin x equivalent of e to the power of x. So ibig sabihin daw pag ginamit daw natin ng identities ng hyperbolic, ang makukuha daw natin is equal daw siya dito, no? Sa e to the power of x. So subukan daw natin. Ano yung cosine? Ano yung hyperbolic ng cosine? Ang hyperbolic ng cosine is ito. So ilagay natin. So that is, that is e to the x plus e to the negative x all over 2. Plus dahil positive. Sin hx. Ano yung sin? Ano yung hyperbolic ng sin? Ito. Yung e to the x minus e to the negative x all over 2. Equal, equal niya daw yung e to the x. Diba? Dito. So ngayon, isisimplify natin yan. So pag in mo yan by properties of addition, tignan mo. Ano yung ma-add mo? Diba ito? Ma-add mo, ma mo yung e to the x pati e to the x bakit? kasi common tignan mo e to the power of x positive e to the power of x positive alam natin na may coefficient na 1 yan bawat isa so 1 plus 1 that is 2 tama 2 e to the x pero dito matatanggal bakit negative eh negative naman ito So sir, bakit yan lang tinanggal nyo? Kasi yan lang po yung like terms. Kasi, kasi tignan nyo, negative e to the power of negative x, positive e to the power of negative x. So, pareho po yung exponent, no? Magkaiba lang po yung sa sign ng coefficient, kaya tanggal po yan. So, ngayon, ano yung natira? Ito. Dahil common yung denominator mo, isa na lang ang kukunin mo. So, equal yan sa e to the x. So, tanggal po ito. So, that is e to the x is equal to e to the x. So, ito na po yung sagot natin. O, na-prove po natin yung identities na, o, ay yung hyperbolic function ng sin x is equivalent of e to the x minus e to the negative x all over 2 sa cosine dito, no? So ngayon, try pa natin ng isang example. So, prove natin. So rito, pangalawang example natin. So ayan. So prove mo muna. So that is cosine, halimbawa cosine uh, cosine of 2, uh, ano ba? Maganda. Cosine of 2 na lang, no? So lagyan natin ng para mag-foil method. So negative sine of x squared x is equivalent of 1. So equivalent of 1 yan. So alam natin, na equivalent of 1 yan Una sa lahat, alam natin 'yan kasi ano, ang ang tawag dito is identities. Yung identities ng ano, kahit hindi pa natin gagamitin ng ano 'yan. Uh, ano nga tawag dito? Double angle identities. Kung hindi ako nagkakamali, double angle identities ito. Be kahit kahit hindi pa natin gamitan ng hyperbolic ng function 'yan, eh alam natin na equivalent of 1 'yan, 'di ba? Alam natin kasi sa identities pa lang. Identities ng cosine squared and sine minus sine squared is equivalent of positive 1. 'Di ba? So ngayon, 'yan equivalent of 1 'yan. Pareho, 1 equal to one. Pero hindi natin ano long. kasi hindi natin yung gagawin dahil ipoproblem natin yung identities kasi alam natin common sense na yung equivalent top 1 ito pag ginamit mo ng identities. Pero hindi, hindi po tayo nandoon na gamitan ng identities. Yan. Gagamitan natin ng identities pero sa hyperbolic, no? Makinbubuti sa hyperbolic, hindi sa identities ng trigon. Kasi naka-hyperbolic yung question nyo. Unlike kung hindi yan naka-hyperbolic, eh useless na mo yung uh, function ng hyperbolic kung hindi yan naka-hyperbolic, di ba? So kapag naka-hyperbolic yung mga problem, kailangan properties ng hyperbolic ang gamitin. No? So ano yung cosine? Ang cosine natin dito, so that is e to the x plus e to the negative x all over 2. Pero naka-quantity. Bakit? Kasi naka-quantity yung hyperbolic mo na cosine. No? So dito naman, negative e to the sine yan. No? So doon tayo sa taas, sine x dito. Negative e to the negative x All over 2, naka quantity, equivalent of 1, no? So, parang ano lang ito, hyperbolic. So, parang hyperbola, no? Hyperbola sa radius. So, ang radius is 1. So, parang ganoon lang. So, ngayon, ang uh, mangyari dito is, popoyal method lang naman natin ito. So, magkinig mabuti. Pag, uh, pag cosine kasi, limbawa, ito, limbawa, cosine x. So, paano kung ano yan? Paano kung, ah, mamaya, explain ko na lang mamaya. So, ngayon, uh, wag mo muna tayo magpo-focus sa derivatives. So, dito muna tayo sa mga hyperbolic ng function kasi isi-separate natin yung video para sa derivatives. Dasi, dahil marami-rami yung example natin sa hyperbolic ng derivatives. So, focus muna tayo sa hyperbolic ng function. So, ngayon, isi-simplify po natin. So, ito, pag sinimplify mo yan, siyempre, foil method yan. So, ngayon, ang tanong, paano mo masisimplify ng mabilisan? Which is, hindi ka po gumagawin ng foil method. So, madali lang. gawin na lang natin, ano yung, ano yung exponent dito? That is 2. So, ito, lagyan mo na lang ng e to the 2x. Then, ito, mag-add ka ng isang 2 and add ng negative 2x all over 4. O diba, madali lang. Yan na. So, ngayon, tignan natin. Kasi tignan mo, may 2, na malamang 2 ang ilalagay mo dyan. So, ilagyan mo lang ng 2 yan, then negative 2x dito dahil negative x. So, dito naman, negative what? Dito magiging e to the 2x. ah uh, dito, negative ang sign, kaya negative 2. Plus e to the negative 2x dahil negative ito. All over 4, no? Pag ginamit mo yung ano nito, So ayan. So ang matatanggal po natin dito is uh, sa ano ba pwede natin tanggalin? Ito yung positive 2 pati negative. At, hindi pa lang matanggal 'yan, no? Kasi pag dinistribute mo yung negative dito, magiging positive 2 'yan. No? Siguro agree kayo diyan. Pag dinistribute mo yung negative dito. So doon tayo. So saan ba natin burain? So natin sa taas. Ano sa taas? So burain natin sa taas. So ayan. So, pag distribute natin yung negative dito, i-rewrite mo natin. That is e to the 2x plus 2 plus e to the negative 2x. No? So, pag distribute natin yung negative dito, magiging negative e to the 2x. Then, dito magiging positive 2 and magiging negative e to the negative 2x all over 4 dahil common yung denominator na 4 so isang 4 lang kunin natin so equal to 1 so ano yung matatanggal dito ano yung, ano yung makukumbay natin ito Tignan nyo, positive e to 2x to the negative e to 2x. Tanggal na yan. Ano pa? Uh, ito, positive e negative 2x and negative e to 2x. So, tanggal na yan. So, ano tira? 2 plus 2, that is 4. Uh, 4, no? 4 lang na tira dito kasi 2 plus 2, that is 4. So, ngayon, 4 uh, divide 4, that is 1. So, equivalent of 1 yan. So, probe na, no? Equivalent of 4. Kasi ito tanggal, kasi positive to negative. Positive to negative. 2 plus 2, that is 4. 4 divide 4, that is 1. So, equal siya sa 1, no? So, probe na. So, ngayon, proceed, po na, proceed na tayo sa derivatives, no? Dito na tayo magpupukas sa derivatives. So, na-probe na natin na tama yung mga hyperbolic ng function o yung identities nito, no? So, kung may katanungan kayo, uh, comment nyo lang. Then, isiparate, na, isiparate po natin yung problem sa derivatives dahil marami-rami ang gagawin kong example sa derivatives. So, wala pa ako sa inverse ng hyperbolic, no? So, nasa derivatives pa lang tayo, no? So, thank you po and God bless. What?